asawa ko. Ngayon na, alis na siya. Sige po. Si George yun ah. Panigurado, may inutos na may asawa ko sa kanya. Bulaklak para sa'yo. Ang sweet mo naman. Hello? Hindi ka sasagot? Akin na nga yan. Hi. Hi. May kasama ka ba? Wala. Ako lang mag-isa. Eh, ikaw? Wala din eh. Ako nga pala si Masong. Marga. Ang ganda naman ng pangalan mo. Bagay na bagay sa'yo. Salamat. Marga! Nandito ka rin pala? Sino siya? Si Masong nga pala. Kaibigan ko, si Lovely. May lakad ka ba, Marga? Gusto mo sumama sa akin? Sige, sasama ako. Sige, tara na. Masong, sige, may lakad pa kami ng kaibigan ko. Nice to meet you. Tara na. Teka nga, bakit ka ba nagmamadali? Ikaw nga, Marga. May asawa ka na. Hindi ka na dapat nagkikipag-usap sa ibang lalaki. Nakikipagkilala lang naman yung tao. Mamaya, makita ka pa ni Don Romeo. Sige na nga. Saan ba tayo pupunta? Makain. Ilibre mo ako, ha? Sige na nga. Saan mo ba gusto kumain? Doon, oh. Masarap daw pagkain doon. Sige na nga, tara. Hindi lang kita best friend eh. Mamaya, magiinuman tayo. Gusto ko yan. May alam akong bar na pwedeng puntahan. Sige. Pero kumain muna tayo. Sige. Saan ka galing? Eh, di ba? Bubungangaan mo na naman ako. Ang sakit ng ulo ko. Kagabi pa ako tumatawag sa'yo, di mo ako sinasagot. Bakit ba? Wala ka nang pakialam kung saan ako pumunta. May pakialam ako dahil asawa mo ako. Kinakausap pa kita. Oh, Lovely. Halika. Tuloy ka. Bes, nandyan ba si Don Romeo? Wala. Maaga umalis. Pero baka maya-maya babalik na din yun. Mabuti naman. Halika, pasok ka. Dito tayo. Buka muna dyan.
Alam mo ba yung ginawa mo kagabi? Ha? Bakit? May ginawa ba akong hindi maganda? Si Masong, alam mo ba yung ginawa mo? Huwag kang maingay. Oo, alam ko yung kay Masong. Bakit mo ginawa yun, Marga? Huwag mo sabihin, nahulog ka na sa kanya. Hindi ko alam, pero magaan kasi yung loob ko sa kanya. Kung ano man yung nararamdaman mo sa kanya, Marga, may asawa ka na. Pasensya ka na, Bes. Hayaan mo. Hindi na mauulit. O sige, sabi mo yan ha. Oo, Bes. Salamat sa paalala. O sige, dumaan lang ako dito para i-confirm kung alam mo pa yung mga ginawa mo kagabi. Kasi baka malagot ako kay Don Romeo pag nalaman niya. Akong bahala sa'yo, Bes. O sige, Bes. Alis na ako. Sige, iidlip din muna ako. Medyo masakit pa kasi ulo ko. Sige. Sige, mag-ingat ka ha. Bye. Okay. Si Masong, tumatawag. Hello, napatawag ka. Kumusta ang pakiramdam mo? Eto, medyo masakit pa yung ulo ko. Kulang lang yan sa... Ikaw talaga, kung ano-ano na naman yung nasa isip mo. Sino kaya yung kausap niya? Sige na, bukas na lang tayo magkita ulit. Sige, ihintayin kita. Sige. Sino yung kausap mo? Wala. Si Lovely lang yun. Siguraduhin mo lang, pag may nakita akong kausap kang lalaki, di ka na makakalabas ng bahay. Wala nga. Kulit mo. Hello? May papagawa ko sa'yo. Ano po yung Don Romeo? Bantayan mo si Marga. Sige po, Don Romeo. Ngayon ko malalaman kung wala ka talagang ginagawang masama, Marga. Hello? Bakit ka tumawag? Di ba sabi ko sa'yo ako na magtatawag? Paalis pa lang. Mamaya na tayo mag-usap. Saan ka pupunta? May lakad kami ng kaibigan ko ngayon. Si Lovely. Oo, siya yung kasama ko ngayon. Ganun ba? Sige, umuwi ka kagad ha. Oo naman, mahal. Sige, mag-ingat ka. Sige, mahal. Baka hinihintay na ako ni Lovely. Hello, George. Hello, Don Romeo. Bakit po?
sundan mo ang asawa ko. Ngayon na, palis na siya. Sige po. Si George yun ah. Panigurado, may inutos na may asawa ko sa kanya. Hanggang dito ba naman? Sinusundan niya ako. Hello, Masong. Saka na lang tayo magkita. Sumusunod kasi sa akin. Ha? Sino yun? Basta, sa susunod na araw na lang tayo magkita. Ako na lang tatawag sa'yo. Sige, basta mag-iingat ka. Oo, sige na. Hello, Lovely. Pwede mo ba akong puntahan dito? Bakit nasan ka, Marga? Mamaya na lang tayo mag-usap. Basta, puntahan mo na lang ako dito. Sige. Marga! Bakit ang tagal mo? Kanina pa ako naghihintay dito. Bakit bigla mo akong pinapunta dito? Eh, wala naman tayong usapan. Huwag kang maingay. Nandiyan si George. Yung bodyguard ng asawa ko. Bakit? Nagpasama ka sa kanya? Hindi. Baka inutusan na naman ng asawa ko na bantayan ako. Yan na nga ba sinasabi ko sa'yo eh. Tara na nga. Malis na tayo dito. Saan tayo pupunta? Ililigaw natin si George. Saan na si Marga? Lagot na naman ako kay Don Romeo na ito. Saan na tayo ngayon, Marga? Uuwi. Buti na lang napadaan ako dito kanina. Kaya napuntahan kita agad. Oo na. Pasensya ka na. Pero, thank you ah. Best friend talaga kita. Sandali lang. Bakit ka nga pala nandito? Siguro, katagpo mo yung masong na yon. Oo. Buti na lang. Nakita ko agad si George. Kaya tinawagan mo ako agad, ganon. Oo. Hindi mo ba alam delikado yung ginagawa mo, Marga? Nagkikipagkita ka sa ibang lalaki. Alam mo naman si Don Romeo, hindi yung titigil hanggat hindi ka niya nahuhuli sa akto. Oo nga, lovely. Paano kaya ito? Siguro in love ka na kay Masong, no? Ewan. Parang, Marga, tigilan mo na yan. Ipapahamak mo lang yung sarili mo. Opo, Don Romeo. Kasama niya ang kaibigan niya, Don Romeo. Wala naman akong nakitang lalaki na kasama ni Marga. Ano kaya ginagawa ni Marga? Kailan ko kaya siya ulit makakasama? Bulaklak para sa'yo. ang sweet mo naman. Mabuti pa si Masong. Binibigyan ako ng bulaklak. Samantalang si Romeo, kahit minsan, hindi ako binigyan. Tulala ka na dyan. Di mo ba nagustuhan? Gustong gusto. Salamat. Tawagan ko nga siya.
Sino to? Hello? Hindi ka sasagot? Busy yung cellphone niya. Diba na? Akin na nga yan. Hello, lovely. Bakit ka napatawag? Ilang araw akong mawawala. Ikaw munang bala dito sa bahay. Sige, mag-iingat ka dun ha. O yung vitamins mo, huwag mong kakalimutan. Tatawag na lang ako pag nandun na ako sa Davao. Sige, alis na ako. Baka makulay ako sa flight. George, alam mo nang gagawin mo. Sige, tara na. Oh, hello. Oo, nandyan na ako. Sige, see you.